Waray kami dito ihawanin ng ano. May pamaypay. Adi kami dito seron nitong langkat guys. Ayan o. Ano lang inihiya, kawali lang yan na ginawa.
Hello guys, nangangamoy na. I-check ko muna. Hala, kaya natubog naman nini. Nachauta. Masarap yung medyo sunog-sunog guys. Yummy. Okay. See you again. May lumabas na yung bango.